Ayan, welcome back sa aming channel. Ayan, first time natin magmumukbang ngayon. At nagtatagalog ang curse. At nakakapagod maglagay ng subtitle. Tayo ay magle-lechon belly mukbang at your service. As per your request, mga kaibigan. At meron tayong sponsor ngayon. This lechon belly is brought to you by Rapion Steels Kitchen. Ayan. If you're from Davao, if you want to order, just contact them and look them sa Facebook. Nasa Facebook sila, guys. I'm so excited sa aking lechon belly mukbang. This is worth 2,000 pesos and 3 kilos siya. If you want to order, guys, just go to their FB page. Talagay ko dito. And meron sila mga packages din. Hindi lang siya lechon. Meron mga seafood, etc. etc. And gutom na ako, eh. Pray muna tayo. Heavenly Father, thank you for support sa akin. Amen. Ayan. Meron tayong isang lechon belly. Sukang pinakurat. Ayan. Free ito, guys. Free. Madami masyado. Siyempre ang aking konting kanin. Hindi pwede mawala ang aking kimchi, guys. Kimchi is life. Kimchi is life. Ayan. Konti lang muna. Kasi, you know, baka biglang magkalayo. Biglang mag-fire yung aking kwet. Ay. My God, ang ingat. Wala tayong Coke ngayon kasi I don't drink Coke anymore. I drink water. Ayan. Ayan, guys. Chop na natin siya. Dinig na dinig ang kanyang ganun. Siyempre, hindi ko naman siya mauubos, guys. Okay? Bibigay ako kina Wilfrida. Ayan. Wow. Sarap. Mamimigay ako kina Wilfrida, kina Mirasol, you know, mga friends ko. Para matikman nila yung tikman nila ang ayan. Wow, kalamig. Let's eat pansit. Nagiging fan ako ng lechon belly ngayon. Kasi hindi siya hassle bitbitin. Nasa box lang siya, di ba? Pero soft niya, guys. Nililabas sa akin to 4 PM. Time check already 8 PM. Pero soft na soft siya. First time ko makatikim ng... Kasi yung first na belly, hindi ganito kadambot. Na tikman ko. Kimchi. Pinakulat is very perfect sa mga lechon belly, guys. Ang dami nagtatanong sa akin kung sino daw ang ama ni Junior. Sasagutin ko naman yan, guys, pagdating ng panahon. Pero hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon. Alam niyo naman, pag sasarapan ako, no comment na. Ikip na lang.
love it. I love it. Iba yung lasa niya. Super juicy yung kanyang laman. And crunchy pa rin yung labas ng guys. Yung balat niya. That's crunchy. This is only for 2,000 pesos, 3 kilos. Sulit na sulit pa yun. Matitikman to nila Solidad. La Wilfrida. Oh my God. Perfect yung kanilang sukang pinakurat. Ano siya? My God, ang balat. Kalami. Kimchi and rice. Sasama ko si Mirasol, Wilfrida, Kuratcha, si Agido, yung mama ko. Very refreshing. My God. Ayan guys, tapos na akong kumain. Review kay Bayit, kapag may kantin. Thank you so much, Raffian Sales Kitchen, for sponsoring this video. Maraming salamat po sa inyong pagpalechon belly. Ayan guys, once again, this is worth 2,000 pesos. 3 kilos siya. And sulit na sulit siya guys. Super juicy talaga siya. Ibang-iba yung lasa niya sa ibang lechon belly. Ayan. So, i-end ko yung aking mukbang for tonight. First mukbang. Kasi ipamamahagi ko pa ito kina Mirasol, Wilfrida, Kuratcha, at saka ni Agido. Pati si Junior para matikman nila yung sarap ng lechon belly ng Raffian's Kitchen. Okay, thank you so much guys. Please mag-subscribe kayo. Ay, kung ayaw yung Okay. Subscribe ha. Bye.